pilahan na yung hardware kasi pangatlong araw na to. Walang mahirap o mayaman sa panahon natin ngayon. Good morning mga ka-team. Pangatlong araw na to nung pag landfall dito sa Southern Leyte ni Bagyong Odette. So ito yung mga sitwasyon dito. Ito, sira-sira pa rin. Dami pa rin sira, dami pa rin mga kable ang nakahandusay sa daan. Yan. Sigurado at sure talagang matagal-tagal pa to bago bumalik ang source ng kuryente dito sa Southern Leyte. So kagabi may dalawang gasoline station ang nagbukas dito, ang Global tsaka Shell. So dalawang stasyon. Hindi ko alam sa kabila kung ilan yung bigayan nila, basta dun sa Global kagabi nakapagpagas kami is limitado lang, hanggang 100 pesos lang yung pwede nilang ibigay sa isang tao. Kaya nasa 1 litro mahigit o kulang-kulang 1 litro tsaka kalahati lang yung naibigay sa bawat isa, kasi nasa 56 na yung 1 litro dito. Tsaka yung tubig dito, my god, sobrang pahirapan yung tubig. May inom na tubig at saka ano, panghugas na tubig, sobrang limitado, especially talaga sa ano, sa may inom na tubig. Sobrang wala nang bukas na refilling station dito kasi hindi gagana yung mga makina nila kasi nga brown out. Swerte lang dun sa may mga generator na ano, refilling station. Yung problema nila is yung gasolina kasi talaga dito bukas sila kagabi. Hindi ko alam kung bubukas sila ngayon. Lahat ng makakasalubong natin o karamihan makakasalubong natin may mga dalang ano ba yun to, dalang storage, mga tangke, mga galon, kasi naghahanap din sila ng mga mapagkunan ng gasolina kasi napaka-importante ng gasolina ngayon. Ito yung mga hardware, may nagbukas na hardware dito, itong Yanis hardware, pero yan, pilahan na yung hardware kasi kukumpuni na ng mga kanya-kanyang bahay, mga yero, mga tornilyo, mga pako, kahoy. Yan, yun mga kailangan ngayon pagkukumpuni ng mga bubong. Ito yung sitwasyon dito sa may bridge ng Pandan. Diyan pa rin yung mga kable ng kuryente, nakandusay pa rin sa daan. Yan, makikita natin yung bukid dito. Napakalaki talaga ng damage. Hindi pa natin na bibisita yung mga kabilang LGUs. Especially nabalitaan namin kagabi, may kaklase kaming nagtatrabaho na sa Maasin. Sabi niya talagang damage din, malaking damage din daw yung naitala dun sa Maasin. Kung pupunta kayo ng Maasin, siguro sabi nung kaklase namin is Via Bato na lang, kasi hindi daw madaanan yung Via Malitbog. Hindi namin alam, baka malaki ring damage dun sa Malitbog, Tomas Opos, Macrohon. Siguro malaki-laki din yung damage, especially dun sa Malitbog, sa may beach, sa may bandang beach, kasi ang daming malalaking puno doon siguro yung nagtumbahan yung mga puno sa kalsada. Ang lalaki pa naman ng mga puno doon. Dito kahapon na priority yung daan, binuldoser ng mga army na naka-assign dun sa may barangay Budibod. Pinagki-clear yung daan para mas mabilis na may deliver yung mga kinakailangan dito, yung mga goods, especially dun sa gasolina, goods, mga pagkain,
water supply para makadaan yung mga supply doon galing sa Leyte, especially sa Tacloban. Eto parang may bukas, bukas nga yung Emirates. Sinasabi ko na nga ba magbubukas to ngayon eh. Bukas sila yung Emirates. Ito pilahan na. Ito pilahan na yung Emirates dito. Nako, apakadami. Apakadami. My God, apakadaming. Shucks. Apakadami. May nagbubulto-bulto pa. Sana wala walang bumibili ng bulto. Kasi tendency niyan is binibenta doon tingi-tingi ng sobrang mahal. Dapat na lang, katulad nung kagabi, limit-limit lang kada motorsiklo, kada tao, para mahati-hati lahat yung mabigyan lahat ng mga nangangailangan. Kasi pag binubulto-bulto, apakadaming hindi naman natin alam kung para saan yung bulto-bulto, pero sayang din yun eh. Pwede din yung mabigay sa iba eh. Apakahirap talaga ang sitwasyon ngayon dito sa Southern Leyte, especially dito sa Sugod. Doon papuntang Pacific panahon din, di pa natin alam kung pwede na bang madaanan. Ito, naghahatid na to ng mga relief goods siguro tong mga patrol mobile natin from Sugod. Hindi natin alam kung saan papunta yon, pero may nakita tayong mga bigas-bigas, siguro mga relief goods. Ito yung mga sasakyan na may dalang mga bote-bote, mga gallons para pang siguro to, gasolina. Ito dito kahapon, sobra talagang di madaanan to kahapon dito. Napakalaki ng mga kahoy dito na situmbahan. Ito dito, kalaki. Kakalungkot pang isipin, kakalungkot pang tignan ng mga sitwasyon dito. Nakakapanglumo pa rin tingnan kahit na clear na yung panahon. Yung damage na iniwan ng bagyong Odette sobrang laki. Ng aftermath, di pa natin nakita yung aerial view. Ito kung talaga o anong damage talaga ang naitala dito. Pero dito sa ating point of view, sa makikita natin dito lang sa baba sobrang napakalaki ng damage. Nawala pa yung cord ng GoPro ko. Nag-iisa na lang tong battery dito na full. Yung dalawa lowbat na. Tapa namang cord kakasya dito sa charger ng battery ng GoPro natin. Kailangan natin may document tong mga kaganapan dito from day 1, from kasagsagan ng bagyo to day 1 to day 2, day 3 ng mga panahon dito. Kailangan natin tong may document. Puro kalbo na yung mga puno. Kahapon di talaga tumadaanan dito. Apakalaking kahoy dito ang bumulaga sa akin dito kahapon. Nagbisikleta na nga ako papunta rito eh. Bumalik ako, apakalaki pa rin kahoy nakabulaga dito. Dito puno ng kahoy to dito. Pinagki-clear na to ng mga army dito, saka tulong ng mga taga dito. Tulong-tulong talaga. Wala namang ibang tutulong kundi tayo na lang eh. Kaya walang mahirap o mayaman sa panahon natin ngayon. Pantay-pantay lahat tayo ngayon. Tingnan nyo. Yan. Talaga. Lahat ng mga bahay dito pinagtutumbahan ng mga nyog. Yan Yan. Natumbahan ng puno ng nyog. Talaga